Three fingers! What's up mga kananay? Nagbabalik kami sa aming favorite spot. As usual, kasama ko ang Hylins Vlog. Waiting kami para tingin yung isang itlog. Nagbabawi ng tulog. Maaga. Kinaladkad na. Babaw lang yun, no? Babaw nga lang. Babaw lang yun. Aray! Dumating na yung aming special guest. Fresh na fresh mula sa kanyang pagkakatulog. May pamingwit na ako. Ay! Wow! Hindi mo naman kami in-inform. Ikaw kahapon yan yung tumatawag-tawag. O so ba't dinala mo? Wala pa namang nakakasa. Bali 867. Sana all may bagong pamingwit. Ako na lang ang wala. Ako na lang ang walang pamingwit. Sila meron na. Wala nang wala pa nang bulati eh. Makagat to. Dalawang kinakagat doon sa kay Hylins Vlog. Tsaka yung sa akin kinakagat. Pero ayaw kalat ka rin. Of course. Ay maliit siya. Yun na. Ay. Ay, nangangarap. Dalawang taga. Namulot lang ako ng bingi. Gusto niya maka 2 points. Ay, maliit. Ay, meron. Eh, wow. Pwede na yan. Diyos ko. Ikaw bokya ka kahapon eh. Ay, tayo pala eh. Juicy pa ba? Pag nabiyak natin to sa gitna, lalapad to. Totoo. Eh, nag-level up ng konti. Ano natin para mukhang malaki. Okay, shout out Kuya Toto. Naligo na kami na. Oo, Kuya Toto, layog shout out. O, kung nakikita mo, dito lang kami sa pinupwestuhan namin. O, Pinupwestuhan mo din. yung pinupwestuhan mo din. Kahapon, betlog. Pero ngayon, mukhang nagkakaroon kami ng bakbakan. It's more fun. Doon sa pwesto ko, kuha na yan. As in, pitikin mo! Oh, see? Ang laki. Ayan na napapala ng mga nangongros over ng pwesto, mga kananay. Ay, eto, ga. Ayan, oh, sige na. Huwag ka na magyabang. O, bakit mo yan napakagat? Ang agaw ng pwesto. Ayan, mga kananay. Shout out. Shout out, Kuya Toto. Idol ko si Kuya Toto eh. Nangaagaw ng pwesto. O, doon sa eksaktong pinanguhanan ko doon sa inahon ko kanina lang. Doon yung init siya. Andito siya, napunta siya doon. Uy, bulati din yung nandiyan sa patuwas ko, no? O, may nagre-reklamong isa doon, no? Na nagtatampo. Oo nga naman, may pain din naman yung padwas niya. Isayad mong konti, Sisi. Kailangan magpakilala daw muna, Bet. Kinaladkad. Oo. O, huwag mo sabihin lilipat ka dito pagka nakuha ko to. Baka naman. Ha? Huwag ganun. O, yan tuloy, wala. Ayan, sige. Mga mandaraya. Mga nang-aagaw ng pwesto. Kamu ka ng area. Sa mag-alala, marami yan. Pero lumulutang. Yung? Yung mga fish. Oo nga. Oo, lutang. May ano ka? May naspat ka na. Nakaliligo ko lang. Kami na akong tebo. 1, 2, 3. Wow, perfect. O pwede na natin bilang si Hylins Vlog ng sarili niyang rod and reel. Hindi mo na ako, Betchay. Sila. Naman, may audience tayo. Umakyat pa ng, anong tawag doon? Balcony. Balcony. Para lang masilayan. Para masilayan. Kung meron kakagat. Kung may kakagat. Okay, may sniper tayong kasama. Walang ligtas sa mga isda natin. Pag lumutang kayo, bang. Pag lumubog kayo, toink. Mga ng Team Lenny ang isda. Huli na yan, Mek. Kaladkad na yan, ha? Ano pa gusto mo?
Ah, oo nga eh. Kulang ka sa pitik. Di ba kaladkad yun? Ano pa ikutin? Wala. Ay, wow! Ay, ano ba yan? Another! Another. 4 fingers pag hinati sa gitna. Lahat. Tulad. Oy, pakawalan mo yan. Marireport tayo. Shout out kay Ramjo. Dadahan-dahanin ko pa yung hagis to. Para hindi masaktan. Para hindi Ilapag mo na parang sanggol. Yun. Baba mo pang konti. Masasaktan. Ibaba mo Ilapit pa. mo pa. Ibaba mo Baka pa. naman dumukdok ako sa ano. Sige na to. Kauto. O yan na, malaki yan. Oh, wow! Another! Tingnan mo nga, malaki pa inahon niya kanina. Hindi ah. Hindi, ganito rin yata. O malaki to. Malaki yan. Ay, oo, malaki yan. Oh, Ay, mataba oh. talagang doon sa pwesto ko yan eh, no? Talagang di mo, lagi naka ano yung pwesto mo ah. Hindi ba? Oo. Maming ka rin. Yan, may nai-stress over here, over there. Wala pang na. Wala pa akong huli. So, stress na siya. Kaya nananawagan kami sa mga tilapia. Kagatan nyo na po. Magsikagat kayo. Magsikagat na kayo. Pwede na to kaysa sa wala pagka ito'y biniyak natin tapos prito natin ng malutong. Daing. Finally, after 2,000 hours. 2,000 hours. A few 2 hours later. Siya ay nakakuha na ng 4 fingers pag biniyak. Nataga yung ano. Grabe naman makapitik. Kapitik na wala ng bukas naman tong taon na to. O yan, ikaw yung nataga imbis na isda. Ang bagong-bagong pamingwit ng inyong hit with fern. So nandito na rin lang naman. Kasahan na natin Nang masubukan. nang masubukan ng may-ari. Ba? Wala naman oh. Maliit to. Akin. Uy, malaki to. Wow, malaki to. Oh, ano to? Wow, my God. Bukas. Oh, Ayan, oh. my God. Wow. Another. Ang laki, may malaki talaga, no? Woohoo. Ilang finger yan? Ah, sige. Nagtataga na nga ako dyan. 6 fingers, mga kananay. Ayo pa. Oy, ano siya, sure siyang hindi makakatakas. Look, dalawa yung nataga niya, oh. Salvage pa siya sa palikpik. Wow! Ilibang lang. Naglilibang pagka ganong kalapad, baka. Yan, naunahan natin yung sniper sa taas. Buti hindi niya na-ispatan yung malapad-lapad na yon. Huli mo na yung nanay eh. Kung hindi, wala akong maiuwing pang ihaw. Malalim yan. Ayan, naka 1 point na yung ating sniper sa itaas. Ay, para sa akin ba yan? Kunin mo na. Huwag ka na mahiya. Chuchusi pa ba tayo? Naglilibang lang yung Naglilibang lang naman. Ayan, malaki-laki, mapula-pula. Wow! Ay, oo. Come on, baby. Come on, baby. Yun o, kumakawag-kawag pa yan. Yan, diyan ka na lang. Huwag ka na naghahanap na ibang pwesto. O, diyan ka na lang. Oo, kuha mo kami ng 5 kilong isda. Parang Ganun pala yan. Hindi ako... Nagtatahi ano. Oo, ako di ko pa kasi ano yan. Hanapin mo yung butas niya, ano. Ibabalik mo lang. Parang ano, parang nanay. Wow! Andun yung ating sniper, oh. Buti na lang may backup sniper Ayun ay tayo. kay sniper. Puwit naman ang nakikita ng... Yan ang inyong ka-dreamer ay naghanap ng sarili niyang kapalaran. Hindi, andyan yung malalim. Tinuro ko sa kanya yan. Yan yung pinakamalalim na part nitong ating pinamimingwitan. So, malamang nandyan yung malalapad. Dahil siya inaalat today, nakakadalawang piraso pa lang siya. O dyan natin siya papwestuhin. O yan, mga kananay, aabutan kami ng malakas na ulan. Ayan. Ang Sobrang itim-itim. dilim na. Grabe.
O, so nandito kami sa bukid, delikado tayo maabutan ng ulan dahil ang mga lightning thunder. Thunder. Namimiss ko na yung mga thunders. O, kami po'y mag-uuwian muna at sapat naman na yung aming nahuli. Thank you kay Erickson Parungaw na tumulong para kami ay makadagdag, makarami ng aming huli. So, nakailang piraso siya, binigay niya sa amin dahil siya naman ay naglilibang lang. Okay. Charis. Pero yung pinakamalaki si nanay ang nakahuli. At yung dalawang pinakamalit ay si Ka-Dreamer ang nakahuli. Uwi na po muna kami. Makita masyado. Pero nagbabadya ang napakalakas na ulan. So, hindi makita sa aking cellphone. Masyadong naka-light. Masyadong lights pero super dark. Super dark. Super dilim po ng langit. Oo, parang biglang gusto na tayong sakupin ng kung ano man. Kadilim! Tsaka ang baba, parang ang lakas talaga. Kaya ligtas natin ang ating mga buhay. Sumilong tayo sa ating kanya-kanyang tahanan. On. Ay, di ba naka-on? Naka-on. Atis. Sa lakas ng hangin bumagsak ang atis. At paborito yan ni Ka-Dreamer. Paborito yan ni Highlands Vlog. Prutas na atis. Pero ako ayoko yan. Ayoko nang gayabay. Nahihirapan akong kainin, puro buto. Ayan, silong muna tayo sa bubong ni Highlands Vlog. O, kami magkakape-kape muna daw. Maaga pa naman para magluto ng ating hapunan. Nasa bahay. Okay, nakapag-uwi tayo ng pang-ulam. Sakto lang, alas 6 na ng hapon. O, binigay na lang sa atin ni The Sniper Erickson yung kanyang ilang mga nahuli. Nag-share kami ng Ka-Dreamer. Si Perd po hindi na nakishare. At dahil gusto ko nga, plano ko talagang mag-ihaw. O, binigay niya sa akin yung mga good size na pang-ihaw. At yung medyo maliliit siyang kinuha ng Highlands. Thank you, sis. Oh, ako'y magpapabaga na. At ako'y mag-iihaw. Magre-ready na ako ng aming magiging hapunan. Okay? Papa ang in charge sa paglilinis ng ating nakuhang tilapia. Kabango. Ito yung tinatawag nating lutong nangnang. Ay, ningnang. Yung malayo siya sa baga. So, hindi siya yung pagkakaluto na sunog-sunog yung tinatawag na yung mga balat. Hindi yan yung ganun pagkakaluto. So, ito yung isa sa gusto kong luto lang. Ningnang, nangnang. Nangnang is kapampangan sa inihaw. Tayangtang pala, sorry. Tayangtang ang tawag sa ganitong pagkakaihaw. Naluluto siya sa init lang. Hindi sa naluluto naman talaga sa init. As in, ibig ko sabihin yung malayo siya sa baga. Kaya ang pagkakaluto niya ay tayangtang. Matutupad yung aking pangarap na magsawsaw sa mangga. O, sibuyas, kamatis na lang ang kulang mga kananay. Try kong bumili dun sa tindahan ni Cherry. Para kompleto naman yung aking pangarap na ulam for hapunan. Ayan, ang gusto ko sana is yung white na sibuyas. Kaso wala akong nabili. So, red sibuyas na lang. Tapos, kamatis. And, konti lang. Good for one person lang. Opo, ako lang. Ako lang po ang magdi-dinner kasi ang papa pala 5 PM ginutom. So, kumain siya. Alanganin na yung kanyang pagkain. So, busog pa rin siya hanggang ngayon. And, ang aking mga bagets ay nasa outing. O, sinama po sila nung kanilang mga tito at tita at sila ay nag-swimming. So, ang inilang kananay ang kakain ng hapunan. Hindi ko na mahintay magutom uli yung aking asawa dahil ako'y gutom na po. Naamoy ko pa lang yung inihaw kumalam na yung aking sikmura. So, that's it mga kananay. Good evening everyone.
I'll see you next time. Bye-bye!